At yun mga katips, at magandang araw po sa ating lahat. Ayan, at medyo maulan po ngayon mga katips. At sabi ko nga po sa inyo, may bago po kaming sisiu po ngayon na 160 peraso mga katips. At para sa December. Ayan, at kailangan makapag-harvest, makapag-alaga ulit tayo para naman po sa December 31 hanggang December 25 para makapag-harvest po tayo ng manok mga katips. Yan, at kailangan natin gumawa ng kulungan yung baba para mas marami tayong maalaga ngayon mga katips. At yun, at i-share ko naman po sa inyo mga katips ay kung ano nga mga dapat gawin bago dumating ang ating mga sisiw at ano yung mga dapat natin ihanda pag gantong ang panahon na lamig at maulan. At ayun, samahan niyo po mga katips. At yun mga katips, at yun, nandito po ako ngayon sa aking palakihan. At ngayon ipapakita ko po sa inyo yung sitwasyon ngayon na 2 days na po sila ngayon mga katips. At kahapon po dumating yung sisiu po. Yan, at i-share ko na rin po sa inyo yung mga experience ko na ganito po ang panahon na malamig po at yan, umuulan, sakto pa na umuulan po na dumating ating mga sisiu. At yan po ay may tendency po na magkaroon ng sakit, yan, ng sipon, halak. Kaya yun po yung ating aagapan at kung ano yung pamamaraan na aking gagawin at yun po yung aking share ngayon. At bago po yun mga tips at papakita ko po muna sa inyo yung kalagayan na aking mga sisiw. At yun. Yan mga tips, ito po ang alaga po namin. Ito po ay nasa 160 heads po ano. At dahil malamig po ang panahon, tatlo po ang ating ilaw, bali isang 100 watts, 60 watts, ayan, bali 260 watts mga katips. Bakit po ganito po kainit? Dahil sobrang lamig po talaga sa madaling araw. No po, doble po ang lamig. Talagang kailangan doblehin po ang init. Tingnan nyo po, oh. Ganyan po kainit, 260 watts. Tingnan nyo po, layo-layo po sila. Pag ganyan po ang mga sisiw nyo ay panigurado po maganda po ang pagkalaki. Ano po, iiwasan nyo po yung mga pagkakumpul-kumpulan po na ganon. Kaya po nagkumpulan dahil nagulat po sa akin. Ano po, yan. At ang sahig ko po ay karton. Bali, nagpapatong lang po ako. Bali, pag medyo marami ng ipot, tanggal na po tayo. Ganyan po. At Robustrip ang aking painom mga katips dahil malamig ang panahon. Iwas sa virus, yan, sa mga infection. At may halo na rin po siyang vitamins, no? Robustrip. Talagang sulit na sulit po yan. Isang linggo po yan papainom para po lumakas ang kanyang resistensya. Sa patuka naman po, chick booster po, Integra 1. Malakas naman po sila sa pagtuka. Yan, dahil nakakaubos po sila ng isang hawang ganyan. Malakas po. At yan. Medyo napasukan ng hangin, kaya medyo nilalamig sila. Yan po. At sa liko, sa taas, kailangan din po kayo maglagay ng sako. Yan, para hindi po masyado makapasok ang hangin, lamig. At yan, sa taas. Ano, mga may tabing po yan hanggang baba mga katips, para hindi po pasok ang lamig yan. Para po sa ating mga viewers na nagtataka po kung bakit po 45 daw po sila nakakapag-harvest yan. Kailangan po talaga sa kulungan nyo, takip na takip po ang bawat sulok. May sako po yan. Sako po ang una kong tinatakip. Sunod po ay plastic. Yan, nagaling po sa sako. Yan po. At ngayon po ay wala pa naman po mortality. Maganda po ang pagka-dala at maganda ang resistensya ng ating mga sisiw. Yan, panigurado may vaccine po yan. Yan, sa paa, okay na okay naman po, makintab. at mataba. Then yun, meron po tayong nakikitang nakatayo. Ibig sabihin po niyan, medyo sinasama ang panahon, ang pakaramdam niyan. May tendency na lumala ang kanyang sipon. Kaya pag ganyan po, kailangan po natin na magpainom ng Ambroxytil o yan, Remoxil. Ano po? Painumin po natin sila sa gabi. Bago po tayo magpainom, kailangan po muna ay tubig po muna, fresh water. Saka po tayo lumipat sa gamot. Inumin po natin sila ng gabi 3 times a day po, ano? 3 times a night. Yan, mga tips. Yan, okay pa. Seg lang po tayo ng karton. Yan, okay po. At yan, yan lang naman po ating nakikita. At dito naman may iwasan talaga mga tips ang mortality. Ang mahalaga ay wag po mamatay lahat. Yun po. Kaya kailangan po natin talaga magpainom ng mga gamot. Yan. At naka-ready na rin po yung aking papainumin na Vitamin Pro, dextrose powder para po sa init. Yan, tulong na rin sa vitamins. Yan, dire-diretso na po at ating mga gamot na Robustrip, Remoxil, na Broxil. Yan, ganoon lang po. At pag ganito po mga katips, no, na umaga, may tendency po na mainit, umiinit po ang panahon, mamaya-maya po ay maglilipat po tayo dyan, magpapalit po tayo ng ilaw. Ito po, magbabawas tayo ng 100 watts, magtitira po tayo ng 160. Kapag po umiinit pa rin ay magbabawas tayo ng 60 watts, 100. O kaya magpapalit po tayo ng bumbilya. Meron po ako dyan na 40 watts, pang ready po, pang extra. Kaya pag mag-iilaw po kayo, kailangan talaga po may extra. Kasi po ay pag ganyan po mga dilaw ay mabilis po talaga yan mapunde po. At malakas din naman sa kuryente. Isang linggo lang naman po natin gagamit yan. Siguro kukonsumo lang yan ng 200 pesos mga tips. Yan, at malalaki ayos po ang ating mga sisiw. At ano na po sila, makikita nyo sa kanilang mga balahibo ay namamasa-masa na. Ibig sabihin po niyan ay nagpapalit na sila ng balahibo. Yan, maganda po yung ganong sinyalis mga tips, dahil may iwasan po natin yung pagkabansot po nila. Yan, pagkabansot, sa ganito naman pong pag-aalaga talaga, hindi po talaga may iwasan ng bansot. Talaga may nababansot po, 5, 6, yan, 2, 3. Ay, okay lang po yun mga katips. Talaga hindi po talaga naiiwasan yung ganun. Ang mahalaga ay matakaw silang kumain at masisigla. Titingnan, papakita ko po sa inyo yung kanilang pusod. Ito po. Tingnan natin kung class A ba, class B, class C. Pusod, yan mga katips, wala naman pong kitang pusod. Class A na class A mga katips. Goods na goods po. Sa paa, ang tataba, napakaganda. Solid po ang pagka-deliver po. Yan. Sa sisiw po mga katips ay 35 po yata ang bili dito, or 34. Nakamura po kami ngayon dahil bumalik po kami sa isa naming buyer, sa aming pinagkukunan po ng sisiw. Napakaganda, ayos. Solid na solid po ang deliver sa atin ngayon. Kasi yung sa isang buyer po namin ay 37 po sa kanya. At yun ay talagang kakapisa lang talaga mga tips. Talagang medyo may tendency na may mortality tayo. Ganun lang tayo. Kung sinong mura, doon tayo bibili mga tips. Ganun po. Parehas naman po sila ng quality ng sisiw. Yan, doon tayo sa mura. Ganun lang po. Talagang kailangan po talaga kayong tumingin ng mga pagbibilan po natin ng sisiw para po tayo makamura, no? Maka ano man tayo ng 200 pesos, hindi ayos na rin, di ba? Pangbili na rin po yun ng mga vitamins. Yan po. Yun mga tips, at aking sasarado na dahil napapasok na po kasi ng hangin. Ayan o, nakita nyo mga tips yan. Ganyan po na kalagayan po nila ay okay lang po yan mga tips, no? Bakit po? Pag ganyan lang po sila natutulog, nakahiga po silang ganyan, dikit-dikit na ganyan, ay ibig sabihin po niyan, hindi po yan sila nilalamig no po. Sakto lang yung kanilang init at temperature. Ang masama po kasi, yung makikita nyo, nagkukumpulan sila dito, nagkukumpulan sila dyan, tapos nagsisiksikan, nagbubungguan. Yun po yun ang sign po na nilalamig po talaga sila. Kita nyo po, kita nyo, ano po, diba, napakaganda. Oh, ganyan po ang sign na maganda po ang ating heater. Yan. Ganyan po. Yan. Yan. At aking sasarado na mga katips at nakahampas po ng hangin. Yan dahil ulan init. Yan po. At balik po tayo sa ating pag-uusapan. At yun mga katips, nakita nyo po yung aking mga sisiw. At napakaganda po ng heater ko po ngayon. Hindi po sila nilamig. At hindi rin po sila kinulang sa init. Ayan, ganun, pag ganun pong posisyon na nakita nyo po kanina na natutulog po sila, dikit-dikit sila pero di po sila nagsisiksikan. Yun po ang sign na maganda po yung na-absorb nilang init. Yun mga tips. At baka, sa iba kasi mga tips no, sabi, may nag-comment sa akin dati no, nung ganun daw na dikit-dikit ay nilalamig pa rin daw yun. Hindi po totoo yun mga tips. Yung ganun pong higa nila na dikit-dikit ay tama po yung init at lamig po nila. Yan. Ang masama po yung nakatapat po sila sa ilaw pero nagbubungguan po sila para nag-aagawan sila sa init. Ayun po ang iiwasan nyo dahil po ay yun po yung nagkokos ng pilay, mortality at ano pa ba yung paglalambot nila kaya nagkakaroon tayo ng mortality talaga mga tips. Yun po ang aking mai-share. Makita nyo, ayan o, maulan po, mambon-ambon ay yan, paalala ko lang po talaga ay i-ready nyo po yung gamot na lagi ko pong sinasabi sa inyo, Bromoxil, Ambroxytil, yan, Robustrip at ating natural na gamot na bawang na hinahalo po sa tubig. Yun po. Yun lang po aking mai-share ngayon mga katips at maraming salamat po sa ating mga solid supporter dyan at sana supportahan nyo pa rin po ako mga katips kahit bihira lang po ako nakakapag-upload at patuloy pa rin tayo sa pag-aalaga at talagang hindi na mabilang mga katips ang naaalagaan natin, talagang buwan-buwan tayo nag-aalaga at target namin ngayon mga katips na makakuha kami ngayong November 25 uli, 25 para po makaabot sa December 25 hanggang January 31 para mayroong malaki ang ating kitain mga tips at sa totoo lang ito ang season na malaki ang ating kikitain dahil sa kapitbahay pa lang natin mauubos na po ang ating mga sisiw ay manok broiler. Yun mga katips at maraming salamat po ulit at sana patuloy niyo po rin po ako ulit susuportahan yan, ulit po ako at huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel yan at no skip na rin mga katips para makatulong niyo po sa akin at yan share niyo na rin po aking mga video yan at share ko rin po sa inyo mga katips. May dalawa po akong naiwan doon na broiler at yun po yung panghanda ko po sa aking birthday mga tips at mag-birthday na po ako ngayong November 18 yan, baka naman yan, joke lang po mga tips yan, at maghahanda lang tayo ng konti at konting inuman kumbaga, giliwang lang natin ng ating kaarawan mga tips yan, simple lang yan, ewan ko kung anong lulutuin ko dyan baka igulog ko yan or ilichon or ikaldareta natin yan mga tips at yun at maraming salamat po ulit at happy pa rin po sa ating